Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, bakit nyo na naman pinaabot ng 10,000 likes yung dating video? Ba't kayo ganyan? Ayoko na itong gawin. Nababaduyan na ako eh. Pero syempre diba, hindi tayo dito talk shit, hindi tayo dito fake news. Kailangan natin sundan. Kaya sana panghuli na to kasi ayoko na. Pero ngayon naisip ko, kaysa gawin ko na naman yung ginawa natin dati, magdadagdag tayo ng bagong talento. Diba, hingi ng talento sa mga nakakasama natin sa Omegle. Sa Omegle, di ko alam. Okay, ano may mga comments niya na wala akong pake. So naisip ko, ba't hindi tayo tumugtog? Diba, sa Omegle ng isang kanta mismo ni Kuya Will. Pero syempre hindi natin to kukumpletuhin, diba? Wow, ano ka ba mag-piano, Pao? Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. O yan, nasa 5,000 ko. Kinantahan lang kita ng kanta ko. Kinantahan, tinakbuhan mo ako. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ako na ngayon gumawa ng talent. Ay, ako pa yung magbibigay. Sa jacket ko. Ako yung tumugtog eh. Ay, jacket ng ngipin. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Forget, diba? Nasa na yung 5,000 ko? Si Paulol. Naku, kilala niya ako. Hindi pwede. Wala ka 5,000. Ikaw na... Oy, tumutugtog ka din! Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. 5,000? Tumugtog po ako. Ang crazy mo. Tumugtog lang ako pa yung creepy. Hindi pa kita napasaya sa talento ko. Hoy, gusto mo 5,000? Walang 5,000 sa kulawot mo. Gusto ba tugtugan kita? Dalagang Pilipina? Nakatiba? Gusto mo tugtugan kita? O 150. 150 lang. Tutugtugan kita. Ano ba? Kailangan... yung 150. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. 5,000 ko, ate. 5,000 ko. Nasaan na? Ano ba yung maskara mo? Tinugtugan ka na nga ni Kuya Will. Wala pa ako 5,000. Ano ba yan? Baliktad na nga. Naghihirap na si Kuya Will. Ibalik nyo naman yung mga binibigay ko lagi. Ako tawanan. Dalagang Pilipina. Hindi mga dalagang Pilipina na to. Ako lang nag-effort. Ikaw na nga. Kala niya magtitikol ako eh. Hoy, gusto mo ba 5,000? Ha? Gusto! Tutugtugan na rin kita. Vlogger ka po. Hindi! May talento lang ako. Gusto mo ba? We. Gusto mo makita talento ko? Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Okay ba? Ito yung 5,000 ko. Dali! Okay. Parang vlogger ka. Ano vlog? Di ko kailangan mag-vlog. Mayaman na ako. Okay, well, kaya ako nag-5,000 eh. We. Yung maskara mo. Hindi ka ito maskara. Na-insecure ako. Nakakita ng effort ko. Tapos gaganituin mo ako. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Tumugtog lang ako! Pinumura nyo pa ako. Hirap sa atin. Tumugtog lang ako. So hindi nyo ko bibigyan ng 5,000. Ito na ba tinuturo sa eskwelahan? Wala kang talent, baliw. Tinumuha ko naman. Makupal na kabataan. Hoy, gusto ba dalagang Pilipina? Ventilador! Hoy! Hoy! Gwapo! Pareho tayo nakasalamin. May kanatakot sa akin. Hoy! Gusto mo ba makita ng talent? Yeah. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Sa 5,000 ko. Iyak ka muna. Tumugtog lang ako. Gusto mo pa ng iyak? Ginagawa mo. Laos na yun. Please, huwag nyo na gamitin. Hoy! Oy! Sino yan? Oy! Sino ka? Ano yung Paulo yan? Ay, magaling. Kilala mo pala ako. Dahil dyan meron kang prize. Tutugtugan kita. Kailangan namin ng pera.
Wala akong mabibigyan ng pera sa'yo. Tugtog lang. Bakit Ang wala? dami-dami mo na subscriber. Ano ba yun? Mukha ba nanonood sila ng ads? Ano mo na tayo sa palagi? Para magkakapera. Listen. Listen, look. Listen and learn. Huwag niyo sabihin mga kay Tito Tulpo. Ang kaaway ko si Tito Tulpo. Tito Tulpo, baka naman. Tutugtog pa ba ako? Sige, bye-bye Kuya Pao. Bye-bye po! Bye-bye. Oh, shout out. 5,000 muna. Shout out. Sige. Di ba ako gusto mo ko marinig tubog-tog? Gano'n ba kapangit yung tugtog ko? Talaga ba? Talaga bang gusto mo ang Pilipinas? Kahit basura yung internet na binibigay sa'yo ngayon. Ano naman? Wala naman tao sa Umigel. Hoy! Dalagang Pilipina! Gusto mo ba tugtugan kita? Ang ganda mo naman! Kailangan kita tugtugan. Alam mo ba isa sa mga kilala kong kanta? Ha? Ano? Di mo alam? Isa sa mga kilala Ano kong... ka pala? Si Kuya Will! Ay, Kuya Will? Oh! Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. O yan, di ba? Tinugtugan na kita. Nasa 5,000 ko. Dalagang Pilipina. Ano ba hanap mo dito? Talento lang maibibigay ko. Wala. Di ako matulog. Ewan ko. Bakit ka hindi makatulog? Ano, sino ba kasi iniisip mo? Ba't hindi na lang ako? Di ko nga alam yung mukha mo. Ikaw pa iisipin ko. Hindi pa ba sapat yung mukha ko ngayon? Marami bang gwapo dito at hindi mo ako pinapansin? Okay lang sana si Vice ganda nilagay mo. Bakit? Hindi naman, Idol hindi ko. naman tumutugtog yun eh. Kumakanta kaya si Vice ganda. Pero di ako kasing ganda ni Vice ganda. Kasi gwapo lang ako ni Kuya Will. Napakita ko ba naman ang talento? Napakita na kita eh. Ano pa ba gusto mo tugtog ko sa'yo? Wala ka ba ngayong boyfriend? Kaya ka na ngayon nandito sa Omegle? NANI? Ha? Ito, papayat ko sa'yo, bibig ko, bibig lang. O. Ba? Hindi pa ba pogi yan? Hindi pa ba sapat yan? Hindi. Ge! Baka mamaya iba na ang pakita ko. Delikado na. Kailangan natin mag-aral. Pakita mo na lahat. Wag! Magagalit si Lord! Wag ganon! Tangina mo. Ikaw nagsimula, ako ba namura? Lord, oh! Lord, nakikita ka kay Lord! YouTuber ka, no? Walang YouTuber gagawa nito. Walang YouTuber na may utak ang gagawa nito. Maniwala ka sa akin. So wala kang utak. Wala! Chinese kasi ako. Chinese, Chinese Japanese. ka! Kaya pala gusto mo angkinin! Hirap sa atin! So, talent. Kakanta ako. Sige. Teka lang. Same bed, but if you just a little bit bigger now. Anong bigger yan? Anong kanta yan? Teka lang. Or song on the radio, but it doesn't sound the same. Sige, fine. O, ayan. O. Itaas mo pa. Familiar ka. Ngayon makikilala mo ko. Teka lang, itaas mo pa. Ba't papataas ka ng pataas? Delikado yan. Itaas mo pa, tang mo. Wala naman na, buhok na lang yan. Makikilala mo ako sa buhok? Parang familiar ka. Oo nga, sino ba ako? Sino ka ba? Ba't ka ba nandito? Kailangan- Pumasok ka agad sa isip ko. Naghahanap ako ng mga dalagang Pilipina. Ano ba hanap mo dito? Ha? Dalagang Pilipino. Itigil mo na ito, matulog ka na. Nakita mo na ako eh. Paalam, dalaga. Ano ba pangalan mo dalagang Pilipina bago ka umalis? Ibon. Ibon? Mahilig ka rin ba doon? Sige na, Ibon. Garap ka pa rin ibang Ibon. Paalam. Mga dalaga talaga sa Pilipinas. Eh, matapahama. Basta may... kilala kita, bro. Sino ako? Tuber ka, no? Tuber? Sino tuber? Kilala mo lang, tuber? Alam kong ikaw yan. Sino ikaw yun? Hirap sa atin, hindi nagsasubscribe eh. Kilala lang sa mukha eh. Halata ka eh. Kilala kita. Ano pangalan ko? Dali. Para matutulungan. Nakalimutan ko yun, pero nag-ano ka? Nag-ano ako? Titikol. Maskara ng Willy. Rebellion mo. Anong klaseng description? Wala ka silbi. Di ka cancer. Tumor ka. Hoy, 5,000? Willy! 5,000? Willy! Tol! Baka tol ka, sa tanda si Willie sa'yo. Paulul! Respeto na. Yun, respeto. Yun ang tama, respeto. Paulul yan, tangik! Sino yung tanga dyan? Sino yung tanga hindi ako kilala?
Sino? Ewan ko dito. Sabi mo tanga siya. Ba't ka tanga, sabi mo? Ba't ka daw tanga? YouTuber yan eh. Sumunod- Kantahan mo nga ako. Sige, kakanta kita. Kantahan mo ako. Love song, love song. Ito. Ikaw na nga ang Puta. hinahanap ng puso. O, di ba? Tinugtugan kita dahil cancer ka. Salamat. Maraming salamat. 5,000 ko pala. Ayos ah. Ako yung nagtalo. Jacket ah. Wala kang silbi. May mga cancer, wala silbi. Hoy! Ano to? Ano gusto mo? Dalagang Pilipina. Ano ba pinapakita mo sa akin? Ano to? Hello. Hoy! Ano mga pinapakita mo sa akin? Matanda na ako. Hindi na to kakayanin ng puso ko. Ay, sorry. Mga hinahanap mo sa Omegle. Kausap. Kausap? Ano pa nang uusap mo? Yung legs mo? Nakikita Hindi ko. kasi Oh. kumuha ako ng suklay. Nakakahiya. Kilala kita eh. Sino ko? Ano namin nakakilala sa akin? Napanood ko na yung mo. Napanood Yung vlog. pero hindi ka nag-subscribe. Oy! Nangingi ka ng talent. Oo! May talent pa kayo. Tapos, binigyan mo ng 5,000. Oo, may talent ako. Anong talent nyo? Kaya ko magmahal lang di ako mahal. Oh! Yung talent. Wala ka na lang choice. Tapos kumaya, nasa FB na tong video na tong papakita to, nakakahiya. Oo nga, nakakahiya. Tagasan ko ba? Tagasan kayo? Batasan. O pinapayahan yung mga taga-batasan. Wag mo isama to. Huwag mo na iwasan yung mukha mo, kuya. Wag mo itasama. Hindi ko ito isasama pag pinakitaan nyo ako ng magandang talent. Wala yung pakitaan ng talent. Talent daw, talent. Anong Para daw talent hindi nyo? tamo sa ano. Talent. Putik na kayo. Huwag kayong kabahan. O sige, para hindi kayo kabahan. Ako muna magtatali, tapos sundan nyo. Ikaw na nga ang Parang ganun. hinahanap ng puso. Panis, kay Willie Revillame eh. Siyempre, sino ba Willie, ako? ikaw ba yan? Sino ba ako? Ay, ikaw si Willie. Ano talent nyo? Dala-dala mo. Kantahin ko. Dala-dala mo ang buong batasan. Bahala ka dyan. Ikaw yung kausap kanina eh. O wala na, kasama na talaga kayo. Okay lang yan. Maraming, ano pangalan nyo? Dali, sabihin nyo na. Secret. My name is, John Rodrigo. Oh, Rodrigo, Papa Diggs. Sige, Huwag mong maraming subukan. salamat. Budots ka lang gawin eh. O sige, Budots. O, tutugtugan ito, Budots. Magaling. Oh, wag mo na isama to ah. Huwag mo na sama to Sige, sige, hindi ko na tasawa. Ay, nagtatrip kaya ako sa'yo. Wala na, tapos na. Kasama kayo. Okay, wala kayong choice. Kasama yung nakalagay sa Omega bago yung pindutin. Wala na, kilala na ako dito. Tinatamad na ako. Huli na to. Hoy! Ba't may utong dito? Anong gusto mo? Gusto mo 5,000? Kuya? Kuya! Pakita ng ethics. Dali! Basta nakahanda na yung armas mo. Dali! Handa na ako. Handa na yung mata ko. Paano ka nagta-type ng isang... Ang galing mo naman. Isang kamay mo nasa itlog mo, tapos yung isa nagta-type. Grabe. Isang talento ba to na natututunan lang? Wala ka silbi. Puro kabastusan. Hoy! Mamaya mo tingnan yung itlog mo. Gusto mo ba ng 5,000? Sige. Ang lalim na boses mo. Oo, ito. Oo. Sige ka. Ang ganda ang talent. Sige, papakitaan din kita ng talent. Ang puso. Ayan. Talo na tayo ha. Alam ko alam yung magandang talent. Sige, maraming salamat. Bumagsak ba sa sahig yung itlog nun? Hoy! Dalagang Pilipina! Gusto nyo ba 5,000? Kaya kong tumahin ng walang putol. Kaya, pakita dali. Pakita ang tumbong. Tumbong. Akto mukha kang tumbong. Hindi ko siya napakitaan ng talent. Shit. Hindi ko kaya labanan yung talento niya. So, ba 5,000, kuya? Gusto yung 5,000? Oo, gusto ko po. Willie. Anong talento nyo? May ako Talent, Mobile talento ko Legends. ML. Talent. Sige, patingin nga anong laro niya. Nananalo ba yan? May talent ba yan? Oh, hindi ka pabigat dyan, ha? Hindi. Sige, mabuti. 4-2. Sige. Gushon. Sige, maraming salamat. Aking silbi. Mobile Legends kasama. Hoy, ano gusto mo na ano? Ikaw na naman. Okay, so mukhang nakakatatlong beses na ako doon sa isang tao. So siguro walang tao ngayon.
Idol, wala nang tao sa Umigil o laos na. Sana nga laos na kasi wala itong gawin. So kung nagustuhan nyo yung mga cancer, yun. At isa para sa mga nanonood hanggang sa dulo. Nakakatawa, di ba? Okay, ayoko itong gawin. Pag ito nag 50,000 like, kakain akong tayo sa Umigil, ha? Ayoko na. Ako rin si Paulol. Huwag mo tayo like, share sa mga Internet Explorer ng Pinas. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulol at si Kuya Will, out!